Good day nga pala sa inyo lahat. Welcome to Student Lakwatsero, channel for students and Lakwatseros. Subscribe and hit the like button. At yun nga pala mga pre, halos hindi ako makapag-content. Gusto ko sana, kaso napakarami namin gawain. Gusto ko sanang i-content kung paano ako mag-review. At nagre-review kasi ako ng mga pre. Kaso nga baka mapaya lang din ako, baka bagsak din naman ako. Kaya dahil may dumating na package, i-review na natin ito, package na ito. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, nagre-review din ako ng mga package na mga binibili ko sa Shopee para tulungan kayo, lalo kung gusto nyo din bumili ng ganito. May idea na kayo mga pre. Subscribe naman kayo dito. Ngayon, i-unboxing natin to. Itong package na to. Salamat Shopee. Mahirap siya pare. Mga pala mga pre, dinisinfect na nga pala natin to dahil pandemya ngayon. Kailangan natin mag-disinfect para for safety purposes and pagsunod sa healthy protocol. Isang kamay lang akong ginagamit sa bubukas. Pasensya na mga pre. Yung mga pre, dito na yung product. Patayin mo natin ang fan para walang ingay. May bubble wrap siya mga pre. First time ko itong naranasan sa GNT Express. Maraming salamat. Abangan nyo nga palang aking Shopee haul 1 and 2 mga pre. Hinintay ko lang ibang products para makapag-Shopee ulit tayo. Ito na yung product. And meron siyang bubble wrap, pero kupos na yung bubble wrap mga pre. Ngayon lang ako nakakita ng kupos na bubble wrap. Ganito siya kalaki mga pre. Ngayon tanggalin natin yung bubble wrap. At ayun mga pre, pinabukas ko na. At hindi ko tagal magbukas mga pre. At ayun mga pre, nakita natin yung product. Ito yung mga pre. Ang nakalagay dito ay numeric keypad. Bakit ganun? Parang mabubuksan ng mga pre. Parang tanong nyo, bukas na hanap yan. Parang binuksan na to ng seller na malas na yan. At ito nga pala parang nakalagay sa description dito. Multiple operation mode, unique button architecture design, ultra thin body design. Plug and play daw siya mga pre. And yun, numeric pad. Basahin natin yung nakalagay sa likod. Yun, non-synchronous digital input. Pwede daw siya sa Microsoft, sa Macintosh, sa Android mga pre. Professional quality global service, made in China. Medyo di-disappoint lang ako kasi parang bukas na mga pre. Halos tinanggal lang natin ng kunting-kunti na lamang. At andito na siya mga pre. Kunin na natin ang product. Napaka-cute ito mga pre. Hello. Subscribe na daw kayo. Ayun mga pre. Napaka-cute. I-review natin ito mga pre. Papakita ko nga pala sa inyo mga pre ang length. Medyo mahaba naman yung word niya. Ayan siya mga pre. USB ports. Try natin mga pre. Ang masasabi ko lang dito mga pre, sa
Napaka-cute na numeric keyboard na to. Sulit na sulit siya mga pre. At halos lahat naman ng number na tinype ko, gumana naman siya mga pre. Meron nga pala siyang ganito. Para tumaas yata. Hindi ko lang kung para saan ito mga pre. Yun, maraming salamat nga pala sa panonood. Sana natulungan ko kayo sa video nito kung gusto nyo bumili ng numeric keyboard. Sana nasagot ko ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.